Oh, adi ka na dito, Shanta. Hello. Nakahabol ako. Welcome po dito sa YouTube FanFest Creator Camp. O, diba, bebe? Ayan. Nandito na si Shanta. Alright. Shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you how wonderful you are. And I really, really wanna take you home to mama. Wanna spend forever in the day with you. What you say I do. Miss, Yes po. andito na siya. Pwede na pang walk. Yung ibang mga YouTuber umalis na eh. Baka may space pa. Sige po, magaling kayo mag-Tagalog eh. Sige. Ano? Nandito si Charm Sam. Yay! Makikita ko na siya ulit. So, ito yung pang cinematic shots. Ito, yung ginagamit kong camera na to. Ito ang pang vlog. Ayan. Alam mo yung sabi mo sa video ko? Ano? Sabi mo, gamitin mo to ha. Siguraduhin mo gamitin. Ayan, Shanta. May medal ako. Official ka na. Yung medal ko. Sige na, Shan. Pasok ka na dyan. Dito sa YouTube Fan Fest, we're gonna learn how to increase our YouTube channel. Kunin mo na. Libre yan ha. Pagi ako. Wow. Salamat ha. Invite niyo naman. Kain na siya na. Magaling siya kumanta. Magaling siya kumanta. Talaga? Sample I na? write songs. May bago akong kanta lalabas po. Title, Kaibigan Lang. Ah. Sorry. Hindi siya yun. Ay, nakita ka dito. Ay, estudyante kong magaling. Gandang Clara, hello. Gandang. Hey Francis. Ganda mo din. Gandang Francis. Abangan niyo yung collab namin sa channels nila. Ayan. Abangan niyo po yan. Dito na si Chao. Magkasama na ulit kami. Sa wakas, kasama namin si Charm Concepcion. Baby, I love you. Mga bestie na sila. Me personally, Border pastry! He's here with us. Oo nga po, nakita ko si Sir D, Daddy Dream. Kasi din kayo mag-isa lang siya. I'm about to ask him kung kasama ka. Umabol lang po kayo. Alam mo, hindi siya invited eh. Hindi ako invited. Napasok kayo. Eh kasi hindi ako kasama. Sinulat lang. Hindi printed. Party crasher! Oo. Ang pretty. Pare, kumusta? Kumusta? Ano? Daming camera, no? Grabe. Yeah, question over here. Anong pangalan ng channel mo, bro? John Santana. John Santana. Yeah, Anong John. content mo? Lifestyle, travel, mostly motivational vlogs. Galing ah. Yeah. Galing mo din mag-English ah. Balik na tayo. Call center ako dati. Ah, ganun pala. Kauban na ako dili. Owner sa Filipino Vibes. Sa lingaw diya. Ulinaw ni Mudre. Lagi no. Abdo Mudre okay. Wapo Mudre. Ito ay yung sa ngalan si mong channel ba eh? Tami Kikoy from Davao. Yeah! Bisaya, bistak. Mag-subscribe ko dito. Mga Tami bistak. Kikoy. Kung Bisaya ka, subscribe ka dito. Tambok Kikoy. Daghang mga Bisaya diri oy. Unsa ngalan si mong channel? Rachel Vlog! Subscribe! Ganda ta oy. Daghang mga YouTuber diri. My forever joke! 1, 2. Magpa-picture ka doon sa stage. Yeah. Go, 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 go! Akyat pa. Kami akyat. Atras. May kapag.
Okay lang. Oh. Hey! Is it okay if I don't wear this? No, you have to wear it, Shan. Para hindi ka palayasin. Ang saya, no? Channel mo. Kristen Medina Travel and Lifestyle. Kristen Medina. Yeah. Ayun. Perfect. And then Stephanie. Stephanie, I do beauty and travel. Perfect. Ang ganda. Let's do a selfie vlog. Let's do a Selfie vlog. Okay. Ang weird sa mga YouTube events na lahat ng tao may camera. Alright, 1, 2, 3, hi! What's up, guys? Perfect. Wait, yung mic, naka-off yung mic. Si Shirley Mick po. No, may big wig. Nanonood ka pala. So yung pangalan ng channel mo, Shirley? Mick. Shirley Mick. Ah. Di ba pinakita ko yun sa'yo? So tandem mo yung baby mo. Ah, ang galing nga. Prank mo siya? Oh! Challenge, saka surprises. Oh! Galing. Pwede niyo sabihin, hi Mick Mick. Para pa nakarin niya. Saan? Bakit tinatago mo yung mukha mo sa phone mo? Close up ka Yes, nandito na siya. Luis. Shanta, right? Nice to meet you. You were saying earlier you weren't able to come in or something. I'm glad you were able to make it in. This is Luis YouTube. Hey, what's up, guys? Yes. My man right here. Ayan. Better in Filipino than I am. Better in Tagalog than I am. pala sa akin. Grabe naman to. Paano na ba to? Kailangan ba mag-collab kami? Ayan, dapat eh. Pero mas magaling siya mag-Tagalog sa Collab akin. tayo, English only prank ha. Ikaw mag-English, ako mag-Tagalog. Sige, punta tayo sa Green Hills. Tapos I'll speak English. Yes. And he'll speak Tagalog. Ayan, perfect. That'll be a good one. So nice to meet you, Shanta. din. Yeah, I always watch you guys' videos. You guys are so cute. You guys are the cutest. I'm not even kidding. Thank you. Should they let you in? That's really good. Sorry? Ayan, kasama ko ang idol namin na si Nico David. Hello! Men, ang konti ng pagkain dito! Hindi nakakabusog! Ano ba yan? Oo nga eh. YouTube naman! Ano ba yan? Kripot, no? Sobrang kripot. Grabe, kripot! Ang liit ng shot glass namin tao! Ano ba yan? Wala pang 5 piso yun! Oo nga eh. Nakakahiya yan! Okay guys, Sorry, guys. subscribe kayo kay Nico David. Tapos panoorin nyo din ang Victor Magtanggol para mas kompleto ang experience mo sa channel ni Nico. Ayan. You're very good with Tagalog, man! Ay, syempre. How long have you been here? Mga 6 years, no? Ah, 6 Maybe years. 6 years, yeah. But you have very good Tagalog, man. Ay, salamat. Di na pwedeng maloko. Bisaya. Bisaya, pwede ka po. Bisaya ka? No. Ay, Tagalog. Just Tagalog lang. Ah, ang galing ah. This is a nice camera, by the way. Oh yes, so, Man, yung lens ang dala. Itong ice tin na to, kanina ko pa to hawak. Kasi walang nagbibigay sa akin. Ano ba yan? Sabi na. Ayan o. Daming Dalawa, dami vlog. Oh, I'm so happy may kaibigan na ako. Hindi ka lang hanapin. Oo nga, lagi. Oo. Nagkaibigan na ako. sobrang kalat-tarin lang ako. Ito talaga. Hanapin niyo lang po ako, madali lang ako hanapin. Sabi ko na ito nag-iingay dun kanina eh. Kami, pinagalitan kami ni Moy. Pinagalitan. Nag-iingay. Hindi isipin nyo, ang daming matadaldal dito nagsama-sama. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you how wonderful you are. And I really, really wanna take you home to mama. Wanna spend forever in the day with you. It grows and then you talk to them more often. Have as many stories as possible to really get them used to the idea. Gawa tayo ng stories, bebe. Yan ang importante. Di ba, bebe? Bye guys! Bye-bye! Bye-bye! Ano pangalan mo pala? Jowa. Jowa? Hindi yung tanong pa. Ace. Ace! Ah, okay. Cool. By the way, Sige, bye ha. Shanta. Bye guys! Text mo na. Oo, text me. Para hindi ka na. Mga bestie na sila. Bestie na sila. Okay, Sean, uwi na tayo. Sige na, Sean. Kakain na ako kasi gutom ako. Kakain ka na, oo nga.
May food man dito, kaso sobrang daming tao. Hoy, si Pikachu! Yes, pwede, pwede. Nagpapicture ako kay Pikachu. Yay! Salamat! Thank you! Ang cute, no? Uy, si Lisha. Ano, bebe? Melia! Salamat! Thank you! Ngayon yun, active. Awesome, man. Thank you. I can't change it even if I try. Can you speak Tagalog? No. Can you understand? Can you understand? Are you Filipino? Chinese. Okay, that's why. I said, is she Filipino? I don't know. Yeah! Oh, nagpapaganda pa. Ikaw, big person kanina ka. Yeah! Ayan na mga astig, tapos na ang YouTube FanFest Creator Camp. Diba, bebe? Dami ka bang natutunan, bebe? Madami. Madami? Astig. Ayan, uwi na tayo mga pre. Tapos na. Woo! Sayang, alam nyo, hindi natupad ang pangarap natin na makapag-perform kami sa YouTube FanFest this year. Sayang naman. Bye-bye! Pre, bye-bye! Bye-bye! Ingat! You're beautiful, you shine like a star. You got me